Uragon. Bagoong. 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 Agama. Hanit. Hanit. Hanit na maliliit. Hello po, magandang hapon. Ha? Ha? Magsain ng marami. Ano? Huwag masyado magsain ng marami. Magandang hapon po. Saan ang baby? Magandang hapon. Ayun po. Ah, Magandang hapon. ikaw malot. Ayan. Oh. Yan, hello, kumusta po ang ating mga kauragon dyan? Samahan niyo po kaming magluto ng hanit Hanit. o kasag. Magiginat ang ano kami, kasag. Yan, magandang hapon po ulit sa ating mga viewers. Yan, good afternoon. Sir Uragon, sabi ni Ma'am Silkat Channel. Yan si Rosalina Dalida. Hi po, watching from Oman. Hello po, Sir Roy, sabi ng Brady Munyal. Yan, shoutout po. Yan, shoutout kay Ma'am Hinopa Channel. Kumusta po? Rom Ribuya TV, yon, watching from Jupiter. Ha? Watching daw from Jupiter si Rom Ribuya Channel TV. Yan, shout out. Good afternoon po, Uragon Hane. Sabi ng Rosalina Dalida, sabi ni Gab, Mrs. Uragon, sabi mo, babagal ka sa ko fried chicken. May sabi ni Gab, may sinasabi si Gab. Shout out Uragon, Hane, Bicolanos Vlog, Team Kabisot Official, and Mrs. Uragon from DGTV Official. Hi po, watching from Damam, Saudi. Sabi ni Shai, Hani, Miguel Absa at Ma'am Rosalina, sabi ng Silkat Channel. Ingat po kayo, lagi God bless. Yan, sabi ng Rosalina Dalida, Miguel Absa at Ma'am Shai. Hello Sir Uragon, sabi ni Jacqueline Desmo. Miguel Absa at Ma'am Jacqueline, sabi ng Silkat Channel. Yan. Uragon Hane, sarapan mo luto. Sabi ni Mrs. Uragon Hane. Watching from Bataan, si Ken Telmo, Lorna Atienza, pa-shout out po. And shout out sa iyo Ma'am Lorna Atienza, watching from Israel. Sarap ng ulam Sir Uragon Hane, sabi ni Lu Kabandong. Shout out po, thank you. Mr. Uragon, nagahalat ako sa imo. Sabi ni Gab. Naka. Gab, nakalimutan ko. Sorry, sabi ni Mrs. Uragon Hane. The best po kayo always. Akong nanonood. And thank you po sa patuloy na inyong tiwala sa akin, sa team. Maraming salamat po. The best po kayo always. Akong nanonood. Sabi ni Rosalina Dalida. Si Ma'am Jeannie Oxina Kilala. Shoutout Uragon team. Watching from San Mateo Rizal. Pero taga Ginubatan ako. Yan, galing kami sa Ginubatan nung isang linggo. Yan, shoutout po sa mga taga Ginubatan. Maaga pa naman sabi ni Gab. Yan, wow, sarap yan. Uragon Hane, alimasag. Yan, sabi ni Ma'am Net, Ikala, alimasag pala po. Ayan, ayan. So magluto tayo ng alimasag. So ngayon, sibuyas, bawang. Yan, dyan muna ka guys, no? Lutuin muna natin itong alimasag. Nasaan yung ano natin dito? Sangkap. Ay! Napik na. Hindi, sa ilalim ng ano Yung gilid. sa may bigas. Ito na, nakita ko.
kawali. Hindi. Yung isa niya. Tawag suka. Ano yung kawali, me? Ay, kawali. Nawara. Ayan guys, paano kayo makakaluto nito walang kawali? Ay, kawali. Ha? Teka muna si short na wasa. Ano? Ay, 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 nasarang kawali. Ay, nawala yung isa. Wala pa dyan sa may labas. ayaw. Ano na ulo? Kalay. Ay, kunin mo. Hindi ko hindi kawali. Diyan kay Bong. Ayan, paktay, wala. Yung kawali natin. Oh, nahulog na. Ha? Nahulog. Nahulog? Hmm. Ito yung ano, Kabalasan. kabalasan. Yan, so ayan, ito yung gulay natin sa ano, Dasan mo. limasag. Kalabasa. Ano pa sa ano? Ah, so pang uba. Bakuan. Hindi mas dali. So pang wala. Ay, kay kaning saro. Ha? Kay kaning saro. No, may ano duman, may suwa duman sa ano. Ha? Kananay. Tuwa. Yeah. Pa, suwi na tabi. Ano ito kung tayo tanong baka? Ha? Punta kita prospect dito. Ma, Ay, sige, punta na para mapupit kita. Ano? Asan yung ano dito? Yung basahan na. Lagay natin tong sibuyas. Shout out sa 92 viewers. Magandang hapon po. Hindi nila nakita yung ano ginagawa ko. Lagyan natin ng luya. Limuel de Diyos. Daraga po. Sukawali. Bicolanong Kalbo Vlog. May live shoutout sa Team Uragon. God bless po sa Induga Boss. Ayan. Shoutout Bicolanong Kalbo Vlog. Ayan. Salamat sa pakikipag ano eh. mana suwa? Ha? Mayo. Hindi pwedeng walang kalamansi ito eh. Yan yung pampatanggal ng lansa. Buka. Hindi, kalamansi. Dapat muna tayo kanina. Eh. Hindi kala ko meron dito eh. Yung sa binibilang ko. Ayan, salamat Bicolanong Kalbo sa pag-welcome po dun sa amin sa Bato Camarines. Shout out sa mga taga Bato. Ayan, Angelica Talagtag, shout out sa iyo. Bicolanong Kalbo Vlog, may galab shout out po. Manoy. Kanotski Official, ayan, shout out. Sarap naman yan. Gataan sir ay na may pakbit na gulay sa Lucarlin Demso. Adis mo pala. Idol, gutom na kami. Dae ka pa nakakaluto. Iyan, tighanap yung pangalan. So ano, sukawali. Nahulog pa ng sukawali sa baba. Lumaba natin ng konti para makita niyo po. Ay, hindi pa rin makita. Malayo. Yan, ilagay natin to. Wala pa lang dalit ng
Alimasan. Ito lang ba? Hindi na binawasan to? Itong alimasan. Alin? Ito, hindi binawasan. Hindi, wala naman. Naka-plastic yan. Ay, salamat. Ano yan? Na, nansi. Sa wakas, nakapahinga ako sa pagluluto ha. Sarapan mo yung luto, Uragon ha. Luto. Masarap naman magluto ah. Ayaw ba ng luto? Asan yung isang kutsilyo mo? Ginamit niyo yun. Saan niyo nilagay? Ito. Tumuhay pa kanina. Saan? Kailangan natin ng kalamansi kasi ito yung pampatanggal ng lansa ng ano. Ng alimasan. Sarap. Hindi makita eh. Wala tayong mapwestuhan ng ano, Kasi nanay. ng camera. Malit lang kasi yung aming ano, bahay. Inuuna namin yung bahay ng nanay ko. Kasi kami, okay na kami sa ganitong bahay ng pero yung nanay, yung mga magulang ko, ano na, medyo matanda na rin. Kailangan nila ng stable na bahay. Wow, sarap nito ah. Papadami naman yung kain ko nito. Mananaba na naman tayo nito. Shout out sa 105. Ano sa'yo? Lumayo ka man ay maiiwan bakas ng aking. Wala bang copyright yan? So ilagay na natin tong kalamansi. Tapos lagyan natin ng apoy. Takpan natin. Mamaya pagkaano po nito, pag natuyo na yung kalamansi, lalagyan natin ng pampalasa. And shout out sa 118 viewers. And pasensya na po kayo, no? Di ko mabasa lahat ng comment. Si Ma'am Teresita Balagtas, wow, sarap yan si Uragon. God bless. And ingat palagi, always akong nanonood sa mga vlog mo, especially kay Padi-Padi, watching from Antipolo. Rems Espinida, magandang hapon. Roy, keep safe. My Angel, hello po. Uragon, Hani, may ipanawagan mo yung kaibigan ko si P. Dukot na Mrs. na siya dito sa bahay. Ano po yun? Sabi naman no pa, Uragon na ni, may ipanawagan mo yung kaibigan ko si P. Dukot na miss na siya dito sa Bahrain. Hindi ko po masyado maintindihan. Ma'am no pa, pasuyin na po, paulit na lang po. And shout out sa lahat ng people and the house. Sabi ng Bicolanong Kalbo Vlog. Napakanta na si Idol, basta talagang Bicolano Uragon. Sabi ni Bicolanong Kalbo Vlog. Ayan, thank you. Kaya nang ka pupunta kay Padi-Padi, miss ko na vlog mo kay Padi-Padi. Aloy. Ha? Paano gilis ka na?
Ayun, galing po kami kila Padi-Padi kanina. Yan, so baka bukas pa may upload yung video sa kanila. Yan, shout out po my angel. Naway gabayan at ingatan kayo ng apong may kapal. Sabi ni Makasalina Daliga. Salamat po. Hello po sir, Uragon always watching from Antipolo City. Sabi ni Sir Pablo Balbaren. Kunya, gabigat. Ang sarap naman. Yang ulam niya. Mamahagi ka naman Uragon honey. God bless to your family. Yan, punta po kayo dito. Matikman niyo po ang aking niluluto. Shout out Kenot's Key TV official. Mega love shout out po sa lahat diyan mga ka-Uragon. Yan, si Ma'am Pili Ocampo. Hi Lodi. Musta, napakatyaga mo diyan sa mga kapatid ni Padi-Padi. So, calling po ito ng Diyos kasi sa atin. Kaya kailangan po nating gampanan. Yan, salamat sa ating mga sponsors na andyan po lagi para supportan po tayo. Kumulo ng ating sinaing. Nandiyan is Sprite. Oh. Sabi ng Marcelina Antonio, hello po. Good afternoon po sir. Pa-shout out po sa mahal kong anak, Terence Antonio po. Ayan, shout out po sa inyo dyan. Kalami Jude. Ayan, naglaway si Ma'am Angie. My Angel. Ayan, shout out po. Si Ma'am Pili Ocampo, ingat. Palagi idol. Ayan, salamat po. Ingat din po kayo. Si Ma'am Arlene Espinosa, shout out naman po sa family Rodolfo. Sa Isabela. Ayan, the family Espinosa sa Cavite. Yan, Aguado. Si Ma'am Chere Sato, hello, Uragon Hane. Shout out sa brother ko, si Efren Guarnes sa Bula, Camarines Sur. Ayan, shout out po. Si Ma'am Lani Duran. Hello, Uragon Hane. Ang sarap naman niyang niluluto mo. Palagi po akong nakasubaybay sa lahat ng mga vlogs mo. Ayan. Salamat po. God bless you all. Yung Sherland Solar Uragon Hane, nakaabot din sa live mo. Ayan, hello po. Yan, di natin masyadong mapakita yung ating ginagawa. Sabi, no way, Masti. Nuka. Shout out Angelica Talagtag. Magkikain po ang Team Tabang. So, ayan. Mamaya pag naluto, pagsalusaluhan po natin. Ayan, shout out sa iyo, Angelica. Wow. Wow. Namula na, oh. Kape muna kayo guys habang nanonood po ng live. Belated happy birthday po kay Mang Alma Kaalim Reduha. Salamat po sa Blue at kila Padi-Padi. Enjoy na enjoy sila kahapon. Swimming po kami sa swimming pool. Sa lahat ng may birthday ngayon, happy birthday sa'yo. Mukhang papayat yata yung natin.
Ang papayat niya. Yan sabi na Virginia Curanes. Sila po watching from Alcobar, KSA. God bless. Yan shout out po Ma'am Virginia Curanes. Yan, musta sir ako na ni dito sa amin maulan. Musta po pamilya ko diyan sa atin sa Pinas. Yan sabi ng Ame Elonka. Yan dito din po kakatilalan ng ulan kahapon. Ilang halos dalawang linggo din po yung ulan dito sa amin. And regard sa wife mong maganda sa ng Pili Ocampo. Ikulanong Kalbo Vlog, papuntahin ko team ko diyan, idol para makikakan. And kulang ina eh. Watching idol from Naga, sabi ni Kennethski TV official. Ayun, shout out. Sir, kulang yung number ninyo, okay lang ba yun, sir? Ay kulang. Ay sorry po. Kulang pala yung number natin. Mamaya po ma'am, ano ko po, ulitin ko na lang po yung pag-send ko po ng number. Sana marami ka pang matulungan, sabi ng Pili Ocampo. Yan, Bicolanong Kalbo team, Balatan at team Nabwa, Makikakan. Yan, kasama team Tabang. Yan, so mag-schedule po ulit tayo. Para makapag-ano naman po tayo, makapag-meet ulit. Manay, mega love shout out, Bicolanong Kalbo, sabi ni Sherland Soler. Mega love shout out Manoy, Sherland Soler from Bicolanong Kalbo Vlog. Maraming salamat ako na and God bless. Sabi ng Chires Sato. Angelica Talagtag, mega love shout out po. Sabi ni Kinotski TV. Hello po ako na pa-shout out naman sa mga taga Binangon and Rizal. Sabi ng Rita Nudado. Yan, shout out po sa inyo dyan. Ako na nananawagan ako kay Pedukot. Ako si Nimpa Gregorio nasa Bahrain. So, ano po yung panawagan natin, Ma'am Nopa? Yan, mananawagan yata si Ma'am Nopa sa kanyang kaibigan niya ba to si Ma'am Nimpa ay si Ma'am Pe. Belated happy birthday po Ma'am Alma, sabi ni Bicolanong Kalbo Vlog. Yan, wow, ang sarap niyan, sabi ng Ame Elonka. Kanatski, mega love shout out, sabi ni Sherland Soler. Ang sarap naman yan. Yan, shout out po sa inyong lahat. Solo parent. Shout out po. Mega love shout out. Watching from Jeddah with love. Jenyan, hello, thumbs up. Si Ma'am Presi Altares. Good day, thank you Rago Nene and team sa inyong pagtulong sa mga kapuspalad. God bless to all. Salamat po. Si Ma'am Tina Abordo, hello Rago Nene. God bless po sa buong family. Gregory, mega love shout out. DJ TV official. Ang sarap naman ng ulam nyo idol, sabi ng Susan Kalas. Thank you po. Yan, so pag natayo po ito, lalagyan natin ng Sprite. Tapos saka natin gagataan. Luto. Bukan gani. Diamond.
Yan, tuyo na. So, ilalagay natin ang ating Sprite. Wow. Ambot. Mamaya pag natuyo, lalagyan natin ng gata. Nakulo na. Saan hali? Saan hali? Bigyan ka ito. Luwasan. Saan ito haling ano? Pa rin. Suwa na. Sinasuwa. Iba na Ay, ako kinalay. balik. Binigay kay Vincent. Para Vincent. At matay ko na yung si Baloy pa sa... Matay ka ni Baloy paglapin. Matay ka ni Baloy paglapin. Nagay. Tumay. Shout out sa 113 viewers. Magandang gabi po sa bagong pasok. Hello po kako nane and family. May God bless you always. Sabi ng Gemma Wild. May karong tumpawal. May galap shout out sa lahat. Tamsak Dan watching from Germany. Baka bukas po sir mag-message na lang po ako sa iyo sir. Yan. Salamat po Ma'am Virginia Curanes. God bless po. Si Ma'am Shines. TGC and behalf of Tropang Global Compassion, I'm watching you host. And shout out sa Tropang Global Bayanihan. So ayun guys, sana matulungan po natin yung pamilya ni Nanay Senya. Kawawa naman yung mga anak niya. Mas lalong kawawa si Nanay Senya kasi 87 years old na siya. Yes. Wala namang ibang aasahan yung pamilya na yun. Walang ibang kumikilos, kundi siya lang. Sana po matulungan natin siya. Shoutout po Ma'am Ans Marie TV, Tamsak, ayan, Harang Her, Manoy. Yan, salamat po Ma'am Ans Marie TV. Boy Pinoy TV, Idol Uragon Hane. Sana po marami ka pang matulungan at pa-shoutout naman po. Salamat, God bless po. Yan, shoutout Boy Pinoy TV. Gusto ko man mag-join sa Bicolanong Tabang, pa-join ako, Uragon Hane. Yan, paki-contact na lang po si Bicolanong Kalbo Vlog. Sana all daming viewers host. Yan nila si Ma'am Ans Mara TV oh. Yan, shoutout po sa inyo. Dadami din po yan. Kinatski TV Official Idol, pa-shoutout naman po sa family Martinez, taga Balatas, Nagas City. Yan, shoutout po. Si Ma'am Maria, Lourdes, and Vina, shoutout po from Kalibo, Aklan. Thank you for watching Ma'am Ans Mara TV. Ayan, si Sir Edgar Marshall, gandang gabi sa iyo dyan. Sir, Uragon Hane at sa lahat ng family mo. God bless. Alindog Comic, pakikilala ko to si Alindog Comic ha. Hello Uragon Hane, kumusta po? Alindog Comic, parang pamilyar sa akin si Alindog Comic. Tagadait yata ito ha. Taga doon yata ito kay Kuya Bal Santos.
Yan, tama ba ako? Alindog Comic. Yan, shout out sa iyo. Palablab naman, kubo ko guys. Salamat po. Sabi ni ni Ma'am Ansmare TV. Ayan po ang kanyang link. Pasuyin na lang po. Idol, pa-shoutout po dyan sa lugar ko, Triangulo, Naga City. Yan, shoutout sa mga taga-Triangulo. At sana magkita rin tayo, idol. Ingat po lagi. From Boy Pinoy TV. Dito lang ako sa Bao, Camarines Sur. Malapit lang pala itong si Boy Pinoy TV. Good day po ako na and team. Wow, ang sarap naman ng ulam nyo. Nilagyan pala ng Sprite pag nagata. Matry ko nga rin. Ayan. Manamis-namis po yung ano niya. Yung sabaw niya. Yung laman ng hand-it. Itong ano to? Ano sa Tagalog? Kaso nga lang papaya. Gata muna tayo guys. Ikaw na nagkudkod ka na eh? Yan na yan. Isa nagkudkod ka na eh? Ika? Nagulong pang tali. Nama pati. Dahil pang tingay. Tapos yung gata dapat konti lang para yung yung lasa ng nyug malalasahan mo talaga. Sarap ito yung nagmamantika. Nagugutom na ako guys. Yan, shoutout kay Ma'am Rita Anahi. Good day po ako na ang team. Ang sarap naman ng ulam nyo. Nilalagyan pala ng Sprite pag naggata. Ayan. Matry ko nga din. Try nyo po. Shoutout mga Manay and Manoy from all over the globe. Ayan, mga uragong talaga. Yan, si Ma'am Rosie Lunar. Good day po ako na. Sarap naman ang niluto nyo. Sarap kain, putok-batok. Hey, joke lang po. Nam-nam sana, sabi ni Ting Kabisuti Official. Boy Pinoy, galing ako dyan sa Baaw last week. Sabi ni Alindog Comic. Hello Idol and Mrs. Uragon watching from Qatar. Stay safe always, sabi ni Monet Dacomos. Yan, shout out po Ma'am Monet Dacomos. Dito muna ako host habang naghihintay sa LS ni Ma'am Hinopa, sabi ni Ma'am Ansmara TV. Yan, salamat po. Kaibigan ko siya dito sa Bahrain. Pero umuwi na siya sa Bicol. Sana matawan niya ako. Hindi ko siya mahanap. Baka sa live mo marinig niya ang panawagan ko. Salamat sa iyo, Uragon. Ayan. So nananawagan po si Ma'am Nopa. Kung sino po yung nakakilala kay sino nga ulit? Sino po ulit yun? Nakalimutan ko tuloy yung pangalan. Bicolanong Kalbo Vlog, thank you so much Sir Idol sa collab at sa banding nyo ng team namin sa Bato. Super thankful kami. Tamaskiha kayo po at talagang nagduman kamo. More blessings po sa inyo at sa Team Uragon. Ayan. Keep in touch. Ayan. Salamat din po sa inyo, Bicolanong Kalbo.
at sa mga naka-meet up po namin dyan sa Bato. Maraming salamat po sa inyo. Best regard from Serbia, sabi ni Lenka Mihalubic. Yan, shout out po si Ma'am Susan. Kalas Idol, shout out naman. Taga Tacloban sa mga friend ko. At saka dito Antipolo sa family ko at mga friend ko. Yan, Bicolanong Kalbo Vlog. Ayan, talpak po sa bahay mo. Nakasab po ako sa iyo. Opo, Dait. Yan, shout out Alindog Comic. Yan, sabi na nga ba, taga Dait to eh. Musta na nga pala si Roy, sila Ate Rosa, sabi ni Ma'am Ame Enonka. Sa ngayon po, wala po tayong update dun sa kanila. Yan, medyo tuyo na po yung Sprite. So ngayon, lalagyan na natin ng gata. Asan mo yung pansala dito? Hinahanap ko yung sala nandito lang pala sa tapat ng aking mukha. Sa tapat ko lang pala. Baru gin. Namnam sana, sabi ni Padi-Padi. So ngayon dahil tuyo na, ilalagay natin yung gata. Tapos, yung kalabasa, isabay na natin. Oh, ang dami. Hindi tayong natin, kawali. Pinili mo ha. Pag may bibili ako. Yung pumili ka ng malaki, hindi ganito. Paano natin nahaluin ito? Nakasunod dito ang kagong. Ayan, pwede yung patay. Paano ko haluin ito ngayong napakalit ng Ang payat talaga. Saan binili? Ano sa tabi? Saan ako ito niya? Kapag sila yan na dito. Ito maramot na laruan na. Ngayon ba? Oo, sila sa prospect.
Kwenta ko kayo guys, dati kasi nung nagluluto pa ako, hindi talaga tumitikim ng ano, niluluto ko. So 5 years po ako nagluto sa ano, sa Manila. Alam niyo yata yung kwento ko eh. 5 years po ako nagluto sa Manila. Doon ano, minsan po hindi ako tumikim. Hindi ko tinitikpan yung niluluto ko dun. Kasi yung niluluto ko po doon, ano, espalto. Hindi ko matikman eh. Dumating na yung mamit daddy ni Anthony. Nakakuha ng mamit daddy. Sabi ni Alindog Comic, pero wala po akong grupo o team. Hihi. Okay lang po kahit walang ano, walang team. Maganda naman yung may team. Basta ma-manage mo lang ng maayos. Oh, Magluluto po kami ng sisig. Ayan si Crispy sisig. The Prospect. Hello po sa inyo lahat. Ay, grabe siya ako. Ano kasi yun? Papakulong ko. Ano? Namis ko lang magluto. Wow! Malit yung ano? Malit yung kawali. Wow! sundong ko, ma'am. Iyo. Si Bandi. Sakto may lemon. Baka dahil maluto yun yung ganyan. Ayun, naka-live ka? Ano Depo. Iyo ba? Uy, good ah. Hello po. Good evening po sa lahat. Alin ba? Ah, ayun. Hindi, binabasa ko na dito. Maray na banggi. Ay, nagabi ko. Maray na bang sa kabos? Maray na banggi sa gabos. Shout out. Yan si The Prospect po. Pag gusto mo ano ako. Sabi ko pa sa ngayon. The Prospect. Pasunod daw yung malit sa Ano dito? Nasa loob. Ano sa Joanna loob? Bless. Pira. Sarap lang, dua. Sarap na. Ay, magic kay Gigoy Ram. Hindi mo na mag-magic dig. Baliw. Kuya, Puso may na lala ka. hindi. Lala pala, ay, yun pala. Ay, alam ko na. Ito. Kapakulong ko muna. Ah, pwede na. Ito sa may bakal dito. Ito naman yung ano. Ha? Part 3. Hello po. Magluto po ako ng Mahirap talaga yung ano. crispy sisig. Okay lang, okay lang. Mahirap yung maliit yung bahay. Baka hindi maluto yung kalabasa. Luto yan? Ha? I-simmer mo lang. Ang lasa yan. Tada.
Hala. Nagami din mong kasubag ko. Sabi yung mabakal daw ako. Si pa, itong pala ako. Sabi ba nag-cry? Meron ako. Nandito ako. Ay! Bless na kay tita, bless na. Hello! Kumusta? Sumama eh. May paglaro daw siya kay Anthony. So yan, meron tayo isang damakmak na sili. Siyempre, hindi mawawala yung Itong kulang ng asin. Sabay-tabangan ko lang kasi mataas yung ano ko. Panimpla. Namnam sana. sisikira. Pork and baboy. Boy boy. Pork o baboy? Boboy. Boboy. Baboy. Baboy. Kulang ko lang naman dito paminta eh. Wala ko ng musika dito. Patay. May naro-seasoning dito. Kaya nagdara ako. Tapos may guwap pa lang. Kumain na. I've been in love so many times. In love. Dinadaan ko lang sa kanta yung ano kasi iniisip baka hindi maluto yung kalabasa. Alit kasi ng ano namin talaga. Anong kawali. Pinanap ko si Bande. Si DDF. Binasip ko lang sabi ko kung Di ba si Chokling? Buto yan, sila kalabasa. Si DJ, ano i-chatin daw, hindi yata alam na dito kayo eh. Alam mo, nagsabi. Ha? talaga sila ng group. Pero di ko naman niya. Ah, pero alam na pupunta kayo dito. Alam niyo na yun? Ako ulit. Ako ulit yan. Dito daw. I'm ready to go, Ryder. Namnam sana. May kulang. Pinatamarin na po. Kulang ng kanin. Ano ako natute. Buto dito sa'yo. Ako pa mo lang. Baka hindi maluto. Yan. Maniwala ka sa akin. Ano mo man eh? Hindi ba naman? Ay, kunin ka bale. Ano ba kasi Bande naka-online? Dahil ko may friends sa Bande. Kailangan ng peppercorn. Pwede. Paminta. Buo siya. Okay na, mas kita mo. Ito na eh. Buwan mo na paminta. Ay na, kaso tapos ng paminta na. Meron dyan, Daddy. Ngayon na. Meron dyan sa ilalim. Wala na. Ginamit ko lang. Paminta mo buo. Bande, limang Buo. puta. Walang buo. Ay, wala ito po, Bande. Pambuko na lang. Okay lang, crack na ng ate. Meron daw, lima. Sundurog, hindi na mabuo. Yan, sir, magluluto ng ano, sisig. Siya ba kayo dyan sa Luto tayo ng crispy sisig. So habang pinapakuluan natin yung pork, is magagayat ako ng aking Hindi, wag mong gawin para sa happy na. Shoutout po sa mga taga Eringa City and Pili Camarines Sur, sabi ni Ma'am Ans Marie TV. oh,
Kinotski TV Official. Salamat po, idol. Welcome po. Manay Hair and shout out. Manay Hair and South Korea po, sabi ni Ans Marie TV. Si Ma'am Virginia Coranes. Dahil po yan, lagi po ako nanonood kay Alindog Comic. Hello po. Yan. Shout out din kay Ma'am Lolita Dulay. Mega love shout out sa lahat. Tusok Dan, sabi ng Lolita Dulay. Sabi ni Ma'am Lani Duran, gandang gabi idol, Uragon Hane. Ang galing nyo naman po ngayon ko nalaman na nilalagyan pala ng Sprite yung ginataang alimasag. Ayan. Shout out po. Watching from Cavite City. Ayan. Hi Sir Hane, sabi ni Ma'am Luisa Dorado. Si Ma'am Lorico, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, shout out po. Magandang gabi po, sabi ni Ma'am Lorico. Lorico tuloy. Luisa Dorado. Ma'am Virginia, hello po, sabi ni Alindog Comic. Gutom na ako, daddy. Yan sabi ni Miss Uragon na malapit na to. Musta bahay ni Padi-Padi, sabi ni Luisa Dorado. So bukas po, may bubong na yon. Malalagyan na po ng bubong yun bukas. Pero siguro pag nalagyan po ng bubong, ipapatigil ko po muna yung pagpapagawa. Kasi kapos na po talaga sa budget. Mega love shout out Sir Hane, sabi ni Ma'am Luita Dulay. Playing Harang Manoy, sabi ni Ans Marie TV. Salamat po. Manging ba? Ano? Hindi, dyan sa dulo. Hindi yan mangang, pero sa gitna. Huwag mo ko ibuking. Sa gitna. Oh, amoy pa lang. Manghang na sarap niya na, sabi ng Lolita Dulay. Hello ma'am, Alindog Comic. Pinapanood kita sa gabi, sabi ni Ma'am Lorico. Wow, dami din palang supporters nito ni Alindog Comic dito sa ating YouTube channel. Pakain, sir. Yan, tara po, kain po tayo. Sabi ni Ma'am Ans Marie TV, Miss Uragon Hane, shout out po. Hi, Alindog Comic, taga-Daet, radio announcer, vlogger, 30, rin tulad mo, sabi niya Mercy Camarda. Ay, radio announcer pala si Alindog Comic. Shout out sa'yo. Si Ma'am Elvira Castro, hello idol. Uragon Hane, God bless po. Hi sir, Mrs. Uragon Hane. Hi sir, Habi. Sabi ni Ma'am Luisa Dorado. Hello po, lagi po ako nanonood sa'yo, Alindog Comic, sabi ni Ma'am Virginia Coranes. Wow, sarap ng ulam nyo. Sabi ni Marilo Lago. Bisayang Kagwang Vlogs. Yan, good day po. Rems Espinida, Roy, naalala ko, magkakapatid na tinutulungan mo din, walang ina, pero may tatay kaya umalis at mag-work daw Batangas. Bakit di mo na siya nakalimutan ko name ng batang bunso siya. Yan, si Angeline po. Yan, hindi pa po natin na-update yung ating mga viewers sa kanila. Pero nasa mga expose silang kalagayan. Yan, si Ma'am Mercy Camarda, shout out from Las Vegas, Nevada. Yan, makikain. Mamaya po pag naluto. Wow! Oh, sexy mo ha. Kaya nga. Baka matutong. Excited ako sa kasag. Kasag. Kasalakas. Hindi ako bawal na. Ano yung kalabasa? Dumikit na. Baka. Kalabasa. Dahil bago po. Ano? Kalunggay baga. Kung hindi ka nakalive. Ganyan talaga yung nakalive, magsasalita na naman ako ng hindi natin. ganyan talaga yung Pilipinan eh. Nakita nang naglalaba, tatanong pa. Hindi kaya para kayang parang saging. Ha? Magbabasa, magluto ka lang, ako na magbabasa. Nasaan ka na? Baka magpasa ako sa pwede. And busy po si Chef. So ngayon, ako na Si Ma'am Mercy Camarda from Las Vegas.
Camarda. Ayun, sabi ni Ma'am Mercy Camarda, shout out from Las Vegas, Nevada. Ano sa siya? Makain. Rufulus Nardonay. Tama ba? Ay, kilala ko to. Saan ba Kagawad to? yan. Si Kagawad. Kagawad, Rufulus shout out sa'yo, Nardonay. Kagawad. Shout Ah, out, Kagawad. Rafu. Sarap naman ng lulutuin mo, idol. Luisa Dorado. Wow, ano ulam mo, Sir Hani? Ano po? Kasag. Kasag ba tawag niya? Alimasag. sa Alimasag. Na ginataan. Ginanaw. Ay, nilagyan ng Ginanawan mo. Sprite. Uy, Lourdes. Uy, Lourdes Ribay. Oh, apelyido ng ate ko. Lourdes Ribay. Pa-shout out po, Sir Roy Oragon Honey from Bulacan. Tagalog. Shout out po. Ay, ikaw na pala. Ikaw pala mag-shout out. Ano po Shout out namin? mo, Lourdes Ribay. Yan, shout out po Ma'am Lourdes Ribay. Ingat po kayo. Lolita Dulay. Shout out, Sir Roy. Bisayang Kagwang Vlogs. Pa-jacket po, host. Pa-jacket daw. Bigyan mo na eh. Marjorie Esteban, marahay na banggi si Roy, masarap po gatang alimasag, kalabasa with malunggay and sili, manamit pahagad po dito ako Pasay. Namnam, sana sabi ni Padi-Padi. Lord Elisa Tamay, shout out po Zeroy, watching from Dubai. Shout out po dyan sa mga taga Paano mo Dubai. siya kulutol? Digde? Emilia Tiangco, Ay, good di pala. day, Ay, pwede, Oragon hindi na, Honey. Rufulus Ha? Nardonain, Pwede, maraming hindi, ah? salamat po sa pagtulong po ninyo sa mag-ina Pwede, sa bato. hindi na. Kahit po malayo, pero hindi po kayo nagdalawang isip na tulungan sila. God bless po, sana marami po kayong matulungan. Sabi ni Rufulus Nardonain. Kagawad, shout out. Marjorie Esteban, puwerte po ang nakainin doon. Ay, puwerte po ang kakainin doon. Mamaya i-answer manamit. Sabi ni Marjorie. Manamit. K-Notski TV official, siram sana idol kayang luto mo. Nam sana. Emilia Tangco, good day Oragon Honey, Roy. Mrs. Oragon Honey, musta sa bahay nila Padi-Padi. God bless watching from Malabon City. Hanggang bukas po, magbubugong na. Yan, 3 araw po kasing natigil yung ano doon. Pagpapagawa kasi maulan po. Kawawa naman yung ating mga workers doon kung mabasa. Malamig. Okay, Luisa Dorado, sarap naman yan, Sir Honey. Virgie Cabaluna, watching from Antipolo City. Pritong itlog na may kamatis lang ulam namin. Sarap po niyan, ginisang itlog na may kamatis. Bicolanong Kalbo Vlogs. Hi, shout out! Bicolanong Kalbo. God bless po, trabaho na po ako ulit. Keep safe always po. Malis na pala siya. Luisa Dorado, hi po, The Prospect. Hello po! Shout out, Ma'am Luisa Dorado. Ano okasyon, Sir Honey? Okasyon daw. Eh kung anong naisipan niyo, ba't pumunta kayo dito? Wala lang po. Gusto mo kayo paglaro na yan na kayo eh. K-Notski TV Wala official, nila, maray hindi na ko alam bakit. Ano po? Sabi mo. Hindi ko alam kung bakit andito kayo. Wow. Oo nga. Kanina, tinipilit mo kami pumunta dito. Ngayon, ganyan na. Guadalupe Orodio. Shout out po Oragon Honey from Ilocos. Wow. Luisa Dorado. Hello po sa Bicolanos Vlog. Luisa Dorado. Sir Honey, musta yung pamilya ni Nanay Zenya? Sir Honey daw. Sandali. Nagsasalin po ng ulam. Wait lang daw po. Wow! Sino kaya to sabi ni Mrs. Oragon Honey pa jacket ko? Walang jacket si Mrs. Oragon. Kawawa. Digna Ramos, marami dito sa Bulacan na alimasag. Palibot kasi kami ng palaisdaan. Oo naman. Palipat na po dyan. Wow, namnam sana. Sabi po ni Ayun po. Luisa Dorado, Musok pa. pati Sir Honey, musta yung pamilya ni Nanay Senya? Senya. Zenya daw. Ayun, musta yung pamilya ni Nanay Zenya? Ay sa ngayon po wala pa po tayong update doon kasi yung nga pupunta namin doon sa bato.
Nung last, kailan ba tayo pumunta doon? Biyernes pa, no? Biyernes, Sabado eh. So, wala, hindi pa po tayo nakakabalik doon. So, paabang-abang na lang po ng update po sa kanila. And sana matulungan po natin sila sa kanilang pangangailangan. So, wala naman talaga silang aasahan. Sabi ni Mrs. Oragon, honey, padakit daw. Dami-dami natin dyan. Luisa Dorado, kawawa yung magkakapatid na tatlo. Yung isa nakahiga na 20 years, kawawa naman pamilya ni Nanay Zenia. Sana balikan ninyo, Sir Hani, at tulungan sila. Kawawa naman. Yes po, babalik po kami doon. Josephine Bernales, hello po Mr. Oragon Hani. Regards po sa mga Team Oragon. Hello po, shout out. Hindi ka patakaw-tago kang kunyan. Nagkakalingawan. Sir, kilala mo ba to? Siya po. Japanese. Ay, ano ba yun? Nakalimutan ko yung pangalan niya. Si Ma'am. Iwatani Konpanua. Good evening. Hello there, Mr. and Mrs. Oragon Honey and the Oragon team. Kaya kayo nagtatabaan mga Busan, boys. Busan mo siya. Uy, nagtatabaan na daw tayo. Sabi ni Ma'am. Kayo lang naman. Kami natural sa amin to. Wow, excuse me. Luisa Dorado, kasag din sa Ilonggo, Ma'am, the prospect. Okay po. Kasag din pala sa Ilonggo. Josephine Bernales, hello po, shout out po, Mr. Roy Oragon Honey. From Luisa Dorado, saya swimming ni Padi-Padi sa swimming kasama sa Sir JR. Marilyn Kagampan, hello po. Pasensya talaga mo sa umita. Salit-salit kayo. Makweng Padernal, hello, gandang gabi Mr. and Mrs. Oragon Honey. JR Honey 2.0 and team. Stay safe lagi. God bless. God bless po. Yan. Shout out po, Ma'am Weng Padernal. Marilyn Kagampan, pa-shout out po. Iwatani kami dito, shabu-shabu na lunch namin pamilya. Winter dito. Wow, sarap naman. May pa-shabu-shabu. Marvin Borak. Good evening po, Oragon Honey. Tamsak dan no skip ads. Maraming salamat, Marvin Borak. Shout out sa'yo. Sino pa? Bigolanos Vlog. Good evening, Team Oragon. Sarap niyan. Pahingi. Josephine Bernales, hello po Mr. Oragon Honey, I see you soon pa, shout out po. Shout out Josephine Bernales. Ay, tapos na? Wala na. Halili Garcia, kamusta kayo mga Team Oragon? God bless you always. God bless you all watching from Italy. Sir, wala na. Diba? Ano ba? Hiniram. Ay, wala na talaga. Sige ba, sabi mo ka, Ma'am? Maya? Wow, nauna siya. Hindi man lang nag-alok. Dahil na ka, Ma'am. Ayan, pobreng Ninang. Hello, hello mga ka-Oragon. Hello po, shout out, pobreng Ninang. Hilis ko ng gibo mo. Magpa-plug ako. Okay lang. Oo. Paabang naman po yung ipopost namin mamaya, yung about kay Kuya Bal. Kamtas? Si Kuya Bal. Yun sa ano. May vlog po kami about kay Kuya Bal. Yung nakatira sa kuweba. Pero po may maganda pong storya na hindi pa po na ilalabas. Ako lang ang maglalabas pa. Di ba, sir? Okay lang. Ay, pwede pala. Magkumpare na po kami ni Pading Oragon Honey. So, paano ba yan? Shout out sa Oragon team from Cherry Sato. Hello po, shout out. Josephine Bernales, hello po the prospect. Hello po, shout out sa iyo, Ma'am Josephine. Cosina Di Diego, shout out Manoy. Shout out. Wala ko masama. Nalakang ka. Hello, cute Anthony, the prospect. Jowa mo ba? Katabi mo? Yes po, boyfriend. Asawa ko po, si Rom Ribuya. Pares po kami the prospect.
Shout out po, hindi ko po masabi yung name mo, yung pangalan mo. Sorry, hindi ko po Nakalimutan ko yung may... ano. Si Ma'am Jane yata yun. Jane yata. Ma'am Jane? Hindi ko sigurado. Iwatani nakalagay sa ano. Yun yung ibig sabihin yan. Magandang gabi yata. Ah, Iwatani. Iwatani po. Hello. Shout out po sa'yo. Nancy Balbalan. Have fun and be safe, Team Aragon team. God bless you all. Watching from Italy. Wow. Yan si Ma'am Nancy. Yes, si Ma'am Nancy. Ma'am Nancy, pasensya na po kayo. Yung pera po hindi ko pa nakuha kasi sa Western Union po na na ipadala. Hindi po ako makakuha ng pera sa Western Union kasi naabot ko na po yung limit. Ewan ko po ba kung kailan po ako ulit makakuha ng pera sa Western Union. Kaya hindi ko po makuha ulit. Pasuyo na lang po. Dati pong gawi. Kasi tinatransfer niya sa bangko. Nakalimutan siguro na sa sa bank account ko ipadala yung pera. Kaya hindi ko po nakuha. Tutong na ba sir? Okay na, sir. Pobreng Ninang, na-subscribe ko na kayong lahat sa Oragon Team. Maraming salamat po. Pobreng Ninang. From Pobreng Ninang. Luis Abdorado, grabe sobrang saya ni Padi-Padi sa B-Day, daming regalo. Oo nga po, sobrang saya ni Padi-Padi. Ang daming jacket. Buti pa si Padi-Padi madaming jacket. Si Mrs. Oragon na hindi walang jacket. Uy, si Tito Dodds Vlog. Hello po, Team Aragon and Aragon Honey. Musta na po? Shout out! Salamat po Tito sa Dodds. Salamat sa tilapia. Maraming salamat sa isda. Salamat po sa maya-maya Tito Dudes. Maya-maya. Salamat sa Iba yun maya-maya. yung sinasabi ko. Maya-maya. Nagjo-joke. Para joke. Ay, ayoko i-joke. So, shout out po sa Team Tabang and sa team ni Bicolanong Kalbo. Shout out po dyan sa Bato. Sabi ni Ma'am Nancy Balbalan, okay lang punta ako ngayon for transfer sa Land Bank. Yeah, pasensya na po ulit, ma'am. Pasensya na po. Thank you, ma'am, sa effort. Tito Dodds Vlog, The Prospect. Ano pa ba lulutuin natin? Luluto po tayong sisig. Crispy sisig. Magluto po tayo ng crispy sisig po para Ano ko lang naisipan niyo ba't kayo pumunta dito? Ano na pumunta dito? Hindi nga kami nakapunta dito kasi kahapon. nag-chat na kami ni Mom Garix kanina po. Kasi si Yana gustong magkaroon ng yung truck niya yung Paw Patrol. Paw Patrol? Sino pa ba di ko na-subscribe sa Oragon Team? Lahat na yata. Sabi ni ma'am, yung ano pong name mo, ma'am? Gusto ko pong ma-shout Eh, out. nakalimutan ko yung si ma'am. Hindi po kasi namin mabasa yung name mo sa yung channel mo. Dennis. Tito Dodds Vlog, English ng maya-maya, later. Uy, nagjo-joke si Tito Dodds. Nagjo-joke si Tito Dodds. English ng maya-maya, later. Pili ka, Tito Dodds. 5 days na. Tito Dodds, pili. 7. Later daw. So, good, shout out sa mga later mo dyan, Tito Dodds. Salamat ulit, Tito Dud, sa isda. Po. ay dakulog ka wat yan. Lulog-kulot mo. Dahil pa na tao. Ba't nakalabas ito nga? Nagkalat ng aming anak. So, shout out po sa 77 viewers natin dyan. Mamaya ay preparing na po ng pagluluto ng sisig. Ayan. Evelyn Agbay, magandang samahan ng Oragon Honey Team, lalo nagpapatibay ng trust ng pagiging charity vloggers ninyong lahat. God bless you too po. Pagpalain po kayo lagi. Ma'am Evelyn Agbay. Ang palaya. Ayan, ano ba yan? Sabihin mo nga kung ano yan. Sasabihin mo ba kung pwede bang sabihin ko ano yung ingredients mo? Mamaya po i-reveal ko yung aking simpleng ingredients ng aking special sisig.
Live mo. Okay lang. Ikot nga natin ng konti para magkita siya. Shout out to 78 viewers. Hindi na makita kung anong ginagawa. Bagong lahat, lumang iba. Nagano mo tayo? Dahil wala tayong griller, so Anong gagawin? gagawin natin ng paraan. Grill? Ay, oo nga. Paano hindi mo grill? Relax ka lang. Ipratuhin mo yan. Kunting mantika lang. Shout out po sa lahat. Shout out sa mga nagdi-dinner dyan at sa mga hindi pa nagdi-dinner, luto na po kayo. From Ma'am Rosalie Aquino, maraming salamat sa Team Oragon. Sobra salamat dahil di ninyo kami binigo sa pakiusap namin na i-vlog nyo sila Nanay Ardenia. Si Ma'am Rosalie? Isa yung Aquino? laging kasama niyan. Shout out sa iyo, Ma'am Rosalie. Shout out sa inaanak ko kay Angelica Talagtag. Shout out sa iyo. Andun sa kanina. Sabi ni Ma'am Josephine Bernales, hello po, napanood ko na yung tatlong magkakapatid. Yung isa naka-bedridden na. 20 years na siyang nakahiga lang. Nakakaiyak kasi nakita kitang umiyak doon. God bless sa inyong lahat from Kaintan. Mas lalo na po kung kayo yung andun. Kita niyo mismo yung kalagayan nila. Grabe. Bigat. Ma Joyce Kitty Wow, talang chef na watching chef, oh. here po. Shout out po sa Team Aragon. Shout out, Mama Joyce. TV. Dito Dots Vlog, maliit na bagay po Team Aragon. Sa uulitin po, di sumama si The Prospect Saleh. Nauna na po kami kasi medyo may preparation lang po ako sa school, kaya nauna kami umuwi. Sabihin na. Gusto ko sana doon Tito Dods eh. Gusto ko yung mga late mo rin yung ano. Kaya Yung nga. sinigawan dun sa bangka. Ay, wow, yung pasigawan. Bakit? Takot sila. Ay, Takot buti sila na. eh. Kunting Ganon-ganon naman. gewang lang. Sayang. Nauna na kasi kami, tingnan mo. Late na kayo umuwi. Ano kasi kami dumating? 9:30 na. Pero sulit naman yung punta namin talaga doon. Masaya. Ma'am Weng Padernan. Sarap na ulam yan sa bawan with kamatis, sili, lagyan ng gulay, yummy na. Sold na ang hapunan. Oo nga po, Ma'am Weng Padernan. Marjorie Esteban, tama po kasag Ma'am Prospect. Shout out po, Mabalo. Shout out po kay Ma'am Marjorie Esteban. Miles Angeles watching from Riyadh. Napakabango. KLC. Shout out po Team Oragon. God bless po. Ang bango! Ang bango ng... Ano? Yan. Putok na. Ayoko na. Hindi ka pwedeng maging sundalo. Puputok talaga. Putok pa lang ng mantika. Takot na tayo eh. Miles Angle, shout out. Watching from Riyadh, KT, shout out po. Team Oragon, God bless po. Wala yata si J.R. Habi. Sabi naman Luis Ado. Maya-maya po pupunta yun dito. Sarap naman, penga sir. Sabi ni Rito Dods Vlog. Ano to dudes later? Oh. Mark, sisig. Bihit ng trabaho. Hindi ganyan. Gawin mo yan. Durugin mo na ito. Yung puso. Ano na to? Yun yung secretary niya dyan. Yan. Dagdag lasa pa yung kasi. Parang pasala. Sira na. Sana toso kang toso. Yung alam ko sa talagang, kung alam ko lang na pupunta kayo dito, dapat kanina pa yun magawa. Atong tirong. Ngayon lang naisipan. Oh.
Namnam sana. Sabi ni Yes, Padi-Padi. 21, shout out po. Good evening, Idol. Good evening din, L21 TV. Pogi naman ang nagluluto, Sir Hane. Sana all pogi. Sino po sa aming apat? Sana all pogi. Nagluluto daw. Nagluluto lang ang bagas-bagaw. Yung hindi doon nakita sa camera. Exempted ako dyan. Exempted ako sa ano sa mga pogi na yan. Mainit. Ano ka lang? Taba, choy. Ano ba number ni JB? 019-911-8692. Yan na. Iwatani the prospect. Prospect. Iwatani the prospect. Iwatani po, Iwatani. Iwatani. Lady, Mr. mo pala ang chef. Ayan, nakasubscribe na ako sa'yo. Vlogger din ba yun? Katabi ni Roy. Ito po si Vincent. Si Teng Kabisyote Official. Kubirilot pati. Recall daw lang yung milot sa ano ba? Bicolanos Vlog, shout out mga pogi. Sabi ni Tito Dudes Vlog. Yan, shoutout ito doon. Sino po pogi? Bata Ba't lang po? po siya, bata. Bunso po namin yan. Ito, bunso. Yes. Hello. For sure magatakbo kay mama. Uy, yun na. Ay, pag... Ano yan eh. Guys, takbuhan muna kami kasi Hindi pa naman. ipratuhin na yung ano, taba. Siya po nga si Yana ni Yana. Upuan niya. Aray. Lina, nagkakalat ka na dito, Lina. Sabi ng Luisa Dorado, hingi. Hindi lang kayo mga vloggers, magaling pa magluto. Ayan. Akala ko maganda po. Akala ko hindi lang mga vloggers, maganda pa. Sabi ng Luisa Dorado, Sir, boy putol ba yan, sir? Ane? Si boy putol? Si Pai putol? Hindi pa si Pai putol, si ano po, si Teng Kabisyote Official po. Ano yun? Si Ma'am Josephine Bernales, sila po. Ba't wala po si GR Habi? Pero Mamaya po pag busy po yata si GR Habi. yan ang tumasayang. Maladagdagan pa nga nun. Alam mo ba number? Pagkapansangag pag nakalagay yung balat sa tinalupan. Sabi ng Rosalie Aquino, di ka lang pogi, turago na ne. Ay! Itatas mo nga ng konti. Ano? Slip na, slip na. Trip mo yun. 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 Tumawa ka na sa ito. Di ka lang pogi, turago na ne. Napakabuti pa ng kalooban mo at si Mrs. Oragon. Salamat po, Ma'am Rosalie Aquino. Si Ma'am Judith, Cafe Enjoy, have fun, Oragon na ne. Team watching from Singapore. Galing wala siya. Sumaya, ulit. Prito na. Sinong tumakbo? Ano yung takip? Iko. Wow. May tong kasi maya. May? Tong. Itong. Tong sipit. Ay, ano siya? Una to. Parang bangas lang ano. Ito ang sikreto ng ano. Ayun. Welcome back. Welcome back po sa ating live. Napansin na po kayo na naputol pa ang ating live. Ano siya? Para Justin? Pero ano pa lang?
Para G. Para G. Hindi ba gano'n pa yun? Send ko, send. Oh, nawala na naman. Sabi ka naman. Ano? Maparo-paro di challenge kita. Dito ko muna ba? Nawala ka na. Sabi lang, Judith, copy, enjoy, have fun, Uragon na ni. Team, watching from Singapore. Yan, ganda signal, Sir Hane. Naputol nga po. Si Ma'am Josephine Bernales, regards po kay Mrs. Uragon na ni. Nasa labas po si Mrs. Uragon na ni. Sobrang saya naman, sabi ng Luisa Dorado. Yan, Uragon na ni, bonus na lang po ang kagwapuhan, malaga po ang kabutihan ng puso. God bless po sa team ninyo. Thank you po, Ma'am Miles Angeles. Tama po kayo. Sabi ng Rosalie Aquino, wow, magaling na mag... Lahat kayo mga vlogger, TikTok, naman kayo para masaya. Sabi ng Luisa Dorado. Mayain kasi ako magano. Sumayaw. Kaya mo lang Si Ma'am Evelyn Bartolome, maraming nabanggit Sir Uragon. Ingat ka mo, Perme. Salamat sa walang sawang pagtabang sa pamilya ni Padi-Padi. God bless and the boss. Thank you po, Ma'am Evelyn Bartolome. Yan. Bicolanong Calv Vlog. Thank you for watching. Ang gawin ha. Dito mo yan ha. Natatay lang ha. Ha? Wala? Bilis na. I'm back again. Sabi ni Bicolanong Calvo Vlog. Ika ma'am. Sa'yo na ng ano, parang G. Hindi ako marunong eh. Paano ba? Para G. Para G. Paano pa sa Para G. Ganun ka na lang? Gumaganggang ka. Para G. Dapat Kasi paro-paro. Ang inhibit ng pangalan. Mainit. Malapit na ba makaluto? Malapit na. Bicolanong Calvo Vlog. Malapit na. Saglit lang to. Okay, ano natin. Na, ready na ako sumayaw. Ready na to sa Megaliths. Kumusta yung manok mong si Bato? Ay, sa akin po si Bato is nakalagay po siya sa isang cage na safe lang po. Ang lakas po kumain, mas siguro nakakasang kilo na po siya ngayon. Bato. Ayun po, 45 days na. Ma'am, sa'yo na po. Sa'yo na. Ano ba nung alat? Para G. Ganun? Alam. Sandali. Kumaganong pa. Magkano tayo? Para Tingnan natin sa TikTok. Paano ba mag-ano sa TikTok? Hindi ko alam, hindi ako nag-tiktok. Ngayon lang ako napatiktok sa live ni Uragon Han. Yun tuloy, 52 na lang yun. Para G. Sumayaw kasi ng para Jean. Shoutout po sa 552,000. Million. Gawin pala na. Ay. Hindi ka ba maano? Hindi ka maano yan? Hinaan mo lang sir. Pang lalaki pala yan, yung para Jean. Pinapin ni Uragon Han sumayaw. Pinapin ni Uragon Han. Para G. Uy! Uy! Hindi, garo ka lang.
Laro ka ng... Ba't ka mahihiya? Ang unti lang pala nun, no? Ito? Marami ko ngayon mamaya. Relax ka lang. Ay! Dali! Ano, alat, sige na. Madali malabayan na. Dahil pa pa inot. Mali ka naman. Tapos ganito na. Ano ulit? Ayan. Ganito. Ganito? Dalawang beses? Mali ka naman, Daddy. Turo mo. Ibang version ko naman yung Ba sabi. yun? Ano? Ay, paano yun? Mahirap. Hindi kasi ako mapipicture. Ang inot pa na. Ganito. Una ganito, tapos ganito. Tapos ganito. Paro, G. Yan! Sad. Ang sad. Kala mo marunong din ako kahit konti. Kaya ginagawa ng ganda. Ang isip ko. Ganun. Tapos ganito. Ganun na paro. So, ito na po yung ano, yung kawali. John Kawali. Yung kawali. Paro, G. Paro. Marunong na ako. Wow. Wow. Ganon. Ganito. Ganito ang kamay. Ay, ganon. Di ba? Parong bukid. Ano daw? O, tawang-tawa. Hindi ko Basa ano na? sabihin. Makibasa. Ano daw? Yun naman. Hindi ka daw. Hindi naman na. Bakit? Ay. Parang pero ulit lang yun. Enjoy your group for Agonane with the escape bag. Shout out watching from California, USA. Shout out to Ma'am Maria Lourdes Andrada. Shout out to Bicolanos Vlog. Di mo kasama si Kuya DJ TV mo. Binuksan mo na. Hindi po, wala po si DGTV po. Sumukulo. Dito. Kumukulo ang lana. Mamaya rin, magluto pa ako. Apa na ba? Wala kasi sa mga ito yan. Hello po, shout out po from Kuwait. God bless you, Agonane. Sabi ng Tere Kagayuman. Wow. Bakit nagiging Nam sana. Wow! Nasa ba kami ko dyan? Aram. Ha? Aram. Hindi ko makalang po. Ah. Doon sir, may ano pa yan? Ay, hindi pala. Shout out to Agonane, watching from Caloocan City. Si Ma'am J sa may Asidera. Shout out po. Hindi na matarsik. What? Thank you sa shout out. Sabi ng Tere Kagayuman. Yan, welcome po. Salamat po sa inyong panonood.
Si Luis Nueva, hi Uragon, enjoy your team Uragon. Watching from Madrid, Spain. Hello po, shout out. Oto. Hello, senyorito. Ana, Senyorita. palitan na si Ana. Ha? Ano na naman? Ayan mo na. Ibigay mo naman yung isa kay Kuya. Yun. Ayun na mag-uwi. Hello sa lahat. Meron yan sa looban. Nasaan yung iba yun, anak? Uuwi na tayo, anak. Meron sa looban na. Ayun na, nandun sa amin. Meron natin yan nandun sa loob. Doon dyan ka sa elevator. Ay, my God, ka. Oh. Diyan na lang, anak. Abutin mo na. Abutin. Dito na ako. Pakachap ko nito. 5 minutes. Yus. Wow. Wala kasi nang nabang yun. Pero ano na kuya. Yan mo siya kuya. Pero, Uy, di patikim. Ikaw nga kuya din sa kanya. Ang hirap ka lang ano, di ba? Pero Balat, yan. give and take. Ano yun? Malasa na. Kumatumang ka sa aga. Kita kami bukas sa inyo ha. Sa house nyo ha na. Wow, may patikim talaga si Chef. Pag niya duman si, pag niya duman ka. Nakakarami na kayo ha. Tigil ko ano yun. Ulam yan. Ano yung kasi? Ulam sa nagilits. Ano pang mainit? At siya ano yun. Dito lang ba kung nakanda akong live? Shout out everyone. God bless. Thank you for watching po. Salamat po sa pagtangkilik sa live ni Sir Oragon. Yan, support po natin Team Uragon. Ah, Ulit. Gusto po niya na. ito, marami to. 1 hour and 33 minutes pa lang. 1 hour and 33 minutes. Thank you, Aragon Honey. Hindi ko makita ang live. Saan na yun? So, ito po yung... ano ba ito, Dad? Sibuyas, puting sibuyas. White onion. At ito po yung sili. Sili. Green sili. Sabi ni Spotlight PH, pa-watch out man daw po, sabi. Yan, watch out kay Spotlight PH. Shout out Spotlight. Ay, tawang-tawa. Ay, nilagpasan ako talaga sa comment ko ay. Hindi. Nagtampo pa si Spotlight PH, oh. Nilagpasan ko na sa comment niya. Sorry. Paano pag ano? Itong paano para game? Paano? Yung Gemalin Ola, gandang gabi po mga sir. Shout out po sa Uragon from Malabon City. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang gabi dyan sa atin. Sabi ng Vilma Galario. Shout out po Ma'am Vilma. Magandang hapon po dyan. Asan yung table doon? Ito, tinilik. Maliit yan, ilagyan natin. Si Ma'am Sally Along watching from Tennessee.
Hello guys, yan, hello po. Shout out Uragon team sa ng Vilma Galario. And shout out po sa ating 70 viewers. Anak, can you sit properly? I don't want you to sit like that. Ma! Ma! Mayroon pa kaya natin. TikTok na kayo ni Kuya, nagtitiktok si Kuya. Nagtitiktok si Kuya. Sabi mo wala ka na. Ay, hindi mo wala ka na. Ayun na. Luto na tayo. Sabi mo wala ka na. Parang G. Ay, stay here. Baka mga sayo-sayo. Oh, hindi walang surprise yan si Kuya. Ito dito. Ligpit ko na to. Hindi makadali upuan. So yun guys, mag-end na po kami ng aking live. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Sa lahat po ng ating mga supporters and sa Team Uragon. Maraming salamat po sa inyong lahat. May sasabihin ka man? Maraming salamat po sa support sa Team Uragon. Sa lahat-lahat po. Sobrang blessed po kami dahil nandyan po kayo. Maraming salamat, DJ TV Official. Hello guys, nakabol. Kabulo. Ang lamig, grabe ulan. Ang lakas ng ulan. Basa ako. So yun po ulit. Maraming salamat. God bless. Pagpalain po kayo. Much love po. Namaste. Always positive lang po tayo. Good vibes. Layo natin yung mga hindi naman nakatutulong sa atin. Maraming salamat. Thank you. Lamig. Inabot ako ng ulan sa may binagre. Tawan-tawa si Spotlight Page. So. Mamaya mag-chat-chat yan. Tatampo. Ingat po kayo lahat. Sabi ng G sa may Asidera. Yan, ingat po tayong lahat. Hello from Maryland. Sabi ni Ma'am Lynn Allen and Cliff Minor. Yan, shout out po sa inyong lahat. Pinasundo ko si Bandi. Kain na na. Yes po, kain na na. Malapit na po itong maluto. Hindi pa naman tapos. Pagkakulang yung sinain natin. Ha? Dahon? Ito na. Nilipat ko nila. Sa lahat po ng viewers namin ngayong gabi, maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayo lagi and God bless po sa atin. Salamat! Ay, anak, ba't mo sa nila? Doon na kayo, dali na.